ngayon ako nakakita ng puto na chocolate flavor. Puto chocolate. May flavored ma'am, which is 120 isang kilo? apo ma'am. Lahat to. Apo. Per kilo siya ma'am. Pwede rin siyang assorted kahit saan. Dito 100. Hi guys, nandito ako sa tindahan ng puto ngayon. Yung bata oh. Puto ng puto pala siya. Puto. Magkano puto mo? 100. Oh, masarap ba yung puto mo? Oh, the best. Oh. The best yung puto mo. Ah, wala. Pwedeng kalahati. Ano to? Anong flavor to? Kutsinta? Ah! Hindi. Anong pangalan mo? Mirian? Ilang taon ka na? Ah, talibaaw. Ilang taon ka na? Ah, magsi-6 ka na. Alam mo marunong kang magtinda ng puto? Opo. Oh. Alam ko magsukat. Alam magsukat. Pag aram kinikila ako. Nananawagan ka, bakit? Nawawalang papa ko. Nawawalang papa ko. Asan ang papa mo? Nagpapasada yung may daddy ko. Nagpapasada ngayon? Lola ko. Oh. Lola ko. Binilang ka ni Beth? Tapos yung mama ko nakiasawa. Ay, nag-asawa na. Magdagapon lang. Saan ka nakatira ngayon? Sino kasama mo? Salibo si nanay ko tapos si ate. Mami, nasaan si papa mo? Nagpapasada. Ano pa? daddy mo? Umuwi sa bahay niya.